Hello guys! Samahan niyo po ako sa video nito dahil gagawa tayo dito ng very affordable na chiffon cake. At may costing po tayo sa bandang dulo ng video. So tara guys, simulan na natin! Sa paggagawa ng chiffon cake, kakailanganin natin ang mga sumusunod. 5 egg whites, 4 egg yolks, 1 cup all-purpose flour, 1/2 cup white sugar, 1/2 teaspoon baking powder, 1/2 cup cocoa powder, another 1/2 cup of white sugar, 1/3 cup water, 1/2 cup oil, and 1/2 teaspoon vinegar. Kaya naman, kopyahin nyo na po ang mga ingredients kasi promise ko po talaga sa inyo napakasarap ng cake na ito. Ngayon ay imimix na po natin lahat ng dry ingredients. Kagaya nitong sugar. So kung mapapansin nyo, pinaghiwalay ko na yung parehong 1/2 cup ng sugar kasi yung isa para naman yun dun sa egg whites. Ngayon ay sasalain po muna natin ng ating all-purpose flour at isunod na rin natin dito ang baking powder. Kailangan natin itong salain para walang magbuo-buo mamaya sa ating batter. Kasi 'di ba? Ayan, kagaya nito, may buo-buo. Yan, para maiwasan natin 'yan, kaya sinisift natin. Lalo na yung baking powder. Ayan, may naiiwan din dyan ng mga buo-buo. At dudurugin din natin yun para hindi sayang kasi kasama yun sa measurement. Ilagay na rin natin ang cocoa powder. Ang gamit ko po dito ay Bensdorp. Pero minsan po, gumagamit din po ako ng Dutch. Actually, Bensdorp at saka Dutch lang naman ang na-try ko pang gamiting brand. Kung ano kasi yung available sa baking supply, yun yung binibili ko. Minsan po, walang Dutch. Minsan naman walang Bensdorp. So, silang dalawa pareho na gamit ko na po. Ayan, so i-mix lang po natin ito ng maigi. Ayan, hanggang sa mag-incorporate lahat ng dry ingredients. Ngayon ay pagsamasamahin na rin natin ang lahat ng wet ingredients. So, meron tayo ditong 4 egg yolks. I-beat lang natin ito tapos ay isunod na natin ang oil. Bali, cooking oil lang po ang ginamit ko dito. Pero pwede naman po tayong gumamit ng vegetable oil or kaya yung canola oil, pwede rin po yun. Kayo po kung ano po ang meron sa bahay nyo. Ilagay na rin po natin ang 1/3 cup na water. Pero pwede po tayong gumamit dito ng milk. Pero kung nagtitipid naman tayo, pwede naman pong tubig na lang. Ngayon ay ipagkukumbay na po natin yung dry ingredients doon sa wet ingredients. Haluin lang po natin ito gamit ang wire whisk. Pero pwede po tayong gumamit dito ng hand mixer or stand mixer. Medyo mahirap lang talaga ito haluin kasi sticky siya. Kaunti lang kasi yung liquid, di ba po? Pero kasi lalagyan pa natin yan ng meringue mamaya. Haluin lang natin ito ng pakat and fold hanggang sa mag-incorporate na yung dry ingredients doon sa batter. Kapag even na po yung batter, iset aside muna natin ito para gumawa naman tayo ng merengue, whatever. Nasa Pilipinas tayo kaya merengue na lang. So ayan, i-beat na po natin ang egg whites gamit ang hand mixer hanggang sa ito ay mag-stiff peak.
Ilagay na rin natin ang sugar, pero wag muna natin ito todo lahat. Paunti-unti lang, mga 3 lagay, by batches din. Ilagay na rin natin ang vinegar, pero ito pwede nang isama sa egg whites kanina bago natin i-mixer. Kasi na-try ko na rin yun, wala namang problema. Guys, ipinansubstitute ko lang pala ito sa cream of tartar kasi wala akong available na cream of tartar dito sa bahay. Kaya, suka na lang muna ang ginamit ko. Kukuha lang tayo nito tapos ay imimix natin sa butter ng pakat and fold. From above, every day what seems turning into love song. You're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I want.
Perfect! Yehey! Tingnan nyo guys. Soft and fluffy talaga yung ating chiffon cake. Sundan nyo lamang po yung recipe ito. Ma-achieve nyo rin yung ganito kalambot at kaalsa na cake. I love this. I super love this talaga. Perfect dito ang chocolate ganache. Kaya naman, yun ang gagamitin natin. Guys, kung wala naman po kayong oven, pwede rin po natin itong i-steam ng 40 minutes lang. Ayan, kita nyo ba guys? Sobrang soft and fluffy talaga nitong chiffon cake natin. Kaya kung ako sa inyo, subukan nyo na rin pong gumawa nito para sa inyong partner or loved ones. Kung wala ka pa namang partner or jowa, hayaan mo darating din ang para sa'yo sa tamang panahon. Pwede naman sa family or friends kung walang partner or jowa, di ba? Para po sa costing ng chiffon cake natin, gumamit po tayo dito ng all-purpose flour, 5 pesos lang, sugar, 12 pesos kasi hindi naman naubos yung 1/4, eggs, 5 peraso, 35 pesos, cocoa, 1/2 cup, 15 pesos, cooking oil, 7 pesos, vinegar, piso, baking powder, 1 peso, a total of 76 pesos. Mas tipid po talaga o mas mura yung chiffon cake compare sa moist cake. Para naman po sa costing ng chocolate ganache, 56 pesos po para sa isang recipe. Pero dahil kalahati lang ang nagamit natin, bali 28 pesos lang. Kaya bali 104 pesos lang ang nagastos natin dito lahat-lahat. Malaki na rin ito kasi ang ginamit nating pan size dito ay round 8. O diba guys, perfect ito pang anniversary. O kaya naman ay pang Valentine's Day. Lalo na ngayon, malapit na ang Valentine's Day. Sigurado akong marami ang magse-celebrate. Kaya gawa na rin kayo nito guys. Madali lang naman po ito. Sabi ko nga kanina, kung wala kayong oven, pwede naman po itong i-steam ng 40 minutes lang. Tapos yung ganache natin, madali lang din gawin, di ba? Ilalagay ko sa description box sa ibaba yung link ng recipe ng chocolate ganache natin. Guys, pwede rin po kayong mag-add ng decorations katulad nito para sa kapag may anniversary kayo or Valentine's Day, kung ano man ang isi-celebrate nyo. Para mas romantic, di ba? Pwede nyo rin samahan ng mga ganito. Ito last year pa to, tinago ko lang. Pero tingnan mo, nagamit natin yan. Ang binili ko lang naman dito ay itong toppers ng cake, 20 pesos. Balloons, 20 pesos din. At saka yung petals, 13 pesos. Tuwang-tuwa po ako dito sa mga petals kasi 13 pesos lang pero ang dami na niya. Yung chiffon cake ko, sinamahan ko lang ng spaghetti ala Sardines. Tapos may wine dito sa bahay. Ayun, romantic na ang aming dinner date. Guys, wag nyo na akong hanapan ng ka-date. Camera shy siya. O diba, simple lang siya, pero kaya naman pala natin gawing romantic. O diba, sa halagang 157 lang, kayang-kaya naman pala natin mag-decorate ng ganito. Yung backdrop pala guys, nung birthday pa yan ng pamangkin ko. O diba, nagamit ko dito. Kaya hindi ko na yun isasama sa costing. Pero kung tatanungin nyo ako kung magkano yan, 35 pesos po ang isa. So, bali dalawa yan, 70 pesos. Huwag nyo po sanang kalimutang i-like at mag-subscribe na rin kung bago ka lang po sa aking channel. Sana ay nagustuhan nyo po ang video ito. At maraming salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik sa aking mga videos. Maraming salamat and advance happy Valentine's everyone!